What's up mga Lodi? Ayan, nagsisimula tayo ngayon. Nag-decide ako bumili nito kasi para magamit ko sa work. Kasi mag-work from home ako. Maganda kasi nabili ko to ng 1,200 pesos lang. 1,200. Then good din sa kanya kasi yung nabili ko. Bukod sa mura na, kasi mahirap kang makahanap ng mga air mesh type yung ganito. Kasi pag halimbawa na pawisin yung likod natin, ganyan, masyadong mainit sa likod kapag foam yung nasa likod. And good thing pa rin dito, kasi once na mag-bend ka, masarap sa likod. Ayan. Kaya ito yung nagustuhan ko sa kanya. Murang-mura na, tapos sulit pa. Kaya kung gusto nyo bumili, ayan, PM na kayo, meron akong address ng warehouse nila. Sa warehouse mismo ako bumili, kasi sa Facebook na ako naghanap. Kailangan ko rin talaga to kasi mahirap talaga magtrabaho kapag hindi komportable. So ayan, treat ko na lang dito sa sarili ko. I-assemble natin mga Lodi. Simulan natin to. Alright guys, dito na siya. Ayan, dito na nga.